Hello mga dodong, mga inday! Ito na naman ang inyong Inday Bibi. Samahan ninyo ako guys. Lulutuin natin si Lucky Me. Pasasarapin natin lalo ang ating Lucky Me. Yes. Napakahangin ng paligid. Diba guys? Ayun, ang sarap ng malunggay Tara, yun, malunggay yun. Fresh from the outside. Fresh from the back. Ay, the front pala. Fresh from the front. Dahil sa hapong ito at malakas ang hangin at masarap ang hangin dahil fresh air from the Philippines, so magigop-higop tayo ng ating Lucky Me. Paano pasarapin si Lucky Me, guys? Yan. Lucky ka talaga. Magiging lucky ka today. Dahil papasarapin kita. Diba? Ayan. Papasarapin kita. Lucky me. Lucky ka sa akin. So, ayan guys. Tayo ay nagpapakulo na ng ating si water. Ayan, malapit na siyang kumulo. 5 baso ang aking water sa 2 nating noodles. Sa 2 Lucky Me. Antayin lang natin yan guys na magkulo-kulo siya. Yes, magkulo-kulo. So ayan guys, siya ay nagkulo-kulo na. Kumukulo-kulo na po ang ating water. Ayan. Lapit natin. Lalapit natin yan. Okay. Ayan. So guys, ako ay meron ditong squid ball. Okay. Pero mas maganda rin gamitin kung meron kayong fresh na squid. Diba? Yung squid na pusit. Taran! Ayan ang ating squid balls. Okay? So, pwede kayong gumamit guys ng fresh. Yung pusit. Gusto ninyo So, ngayon ay kumukulo-kulo na siya. So, ilalagay ko to lahat ang aking squid balls. O, diba? So, uunahin natin yan. Lutuin natin siya kahit mga 2 minuto. Papasarapin natin guys yung ating si Lucky Me chicken. I-level up natin siya para bongga. O, diba? Bongacious. Hayaan lang natin yan na kumukulo-kulo. So, ayan guys, naka 2 minuto na tayo. So, ngayon, ilalagay na natin yung ating noodles. Okay? Yung 2 nating chicken. Yung ating Lucky Me. Ayan guys, gagawa tayo ng merienda. Diba? Masarap magigop-higop ng sabaw. Lalo pat nadagdagan ang kanyang panglasa. Yung papasarapin natin ang ating Lucky Me para masarap magigop-higop ng sabaw. So ilalagay na rin natin itong kanyang mga pangpalasa. Hinaan ko pa pala yung aking kaldero. Hinaan ko yung apoy. And then guys, ini-next natin ang ating hipon. Ayan, may shrimp tayo. Yes, para masarap ang ating Lucky Me, di ba? Ayan. Yun tayong shrimp. Ilagay na natin yan dyan. Bahala na kayo guys kung gaano kadami ang ilalagay ninyo na shrimp. Basta ako nilagay ko lahat ang aking squid ball para masarap, di ba? And then guys, meron tayong butter. Ayan, ganyan kadami. Siguro mga 1 kutsara kalahati ito. Yan. Ito, malaking kutsara to. Parang sandok na to. Okay, so hayaan natin yan dyan ang ating si butter. Of course, maglalagay din ako ng konting paminta powder. Okay? Ayan. Okay, simutin na natin. Sayang. Ayan. Para makahigop-higop tayo ng sabaw. Para masarap. Diba? So, hayaan muna natin yan. Mga 2 minuto. 2 minutes, guys. Ops. Okay. Yan. Yan siya. Takpan muna natin yan. At lakasan natin yung apoy natin. Para magkulo-kulo-kulo ang ating noodles. Ang ating Lucky Me. Wow. Natutunaw na ang ating butter. Wow, ang bango. Bango-bango guys. Ang bango-bango. Yan, hayaan mo na yan siya dyan ng pakuluin ko lang yan siya guys. Hindi pa siya masyadong nagkulo-kulo. Yung bonggang-bonggang kulo guys. Bonggang-bonggang kulo. Ayan guys, nagbonggang-bonggang kulo na siya.
Okay, ayan. So, hinaan natin ang ating si apoy. Konting mahinang apoy. Ayan, dahil siya ay nagkulo-kulo na. So, maglalagay tayo ng egg. 2 egg. Tarang! O, diba? Ngayon, guys. Oops. Ayan. Yung white egg. Up. Huwag sana mabasag. Ay! Haluin mo yung white egg. Ilunod mo yan siyang buo. Yung kulay dilaw. Yan, diba? Yung isa na naman. Pa. Oops. Huwag kayo maglala guys. Malinis yung aking kamay. Nag-wash ako ng bonggang-bongga. Hinugasan ko yan. Okay. So, haluin mo na naman yan. Haluin natin yung white. Para maluto. Konti. Oops. Ayan. Then, ilulunod natin ang ating pulang itlog. Pula? Pula ba to? Hindi pala pula. Yung dilaw. Dilaw pala guys. Yung dilaw. Minsan orange ang kulay niya. Minsan dilaw. Orange. Minsan yellow, diba? Yan. So ngayon, papakuluin lang natin ito ng bonggang-bongga. Tapos na guys. Matatapos na siya. Yan. Kung gusto niyo maghigop-higop ng sabaw sa hapon, sa pang merienda time, kung gusto niyo maghigop-higop ng sabaw, pasarapin ninyo ang inyong Lucky Me. So ayan lang guys. Gawin niyo yan. Okay. Titingnan natin kung siya ay nagkulo-kulo na. Yan. Hayaan lang natin yan. Lakasan natin yung si apoy. Lakasan ng saglit. Okay. So guys, sarap niya. Tikman natin ang sabaw. Dito sa aking kutsara. Lasa, masarap, sobrang lasa at amoy na amoy mo yung butter. So ayan, super kulo na siya. So papatayin ko na yung apoy at pwede na po natin siyang ihain, pwede na siyang ilipat sa kanyang lalagyan at kayo'y maghigop-higop na ng sabaw. O diba? Napakasarap naman talaga ng sabaw na yan. Don't forget, subscribe to my channel and like and share. See you on my next video. Napakabango niya. Grabe.